A'udhu billahi minasyayatanirrajim wa bihinasta'in wa alayhinatawakkal wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ngayong araw po ang ating pag-usapan ay patungkol po sa isang uh, magandang at mahalagang bagay na dapat malaman ng isang mananampalataya na ito ang mga Uh, mabubuting asal kapag tayo ay bibisita sa sinuman ng mga kamag-anak natin, kapamilya natin, kaibigan o mga kakilala natin. Hindi po maiwasan yan na tayo ay bibisita sa ating mga kamag-anak. Kaya ang Islam po, Alhamdulillah, isa po sa pinakamainam na biya uh, biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang Islam ay kompletong relihiyon na mayroon pong mga bagay na ipinag-utos. May mga pamamaraan na kanyang ipinagutos upang maging maayos ang iyong pagbisita sa iyong kapwa. At dito ang pinakauna ay istihbarun ni as-salihah. Ibig sabihin, ang pinakauna na adab o yung mga mabubuting asal kapag tayo ay bibisita sa ating kapatid sa Islam, sa ating kamag-anak, mga kakilala, ay gawin natin ito Uh, na ikhlas para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Gawin nating dalisay, tauspuso ang ating pagbisita sa ating kapatid, sa ating kamag-anak dahil dito ay magkakaroon tayo ng katipala mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi ng Propeta sallallahu alayhi wa sallam sa hadith ng Imam Bukhari at Imam Muslim, Innamal a'malu biniyat wa innamalikulli mri'immanawa. Katotohanan na ang gawain ng tao ay nakadepende sa kaniyang intensyon. At siya, ay gaganti palaan ayon sa kanyang intensyon. Kaya kung gagawin natin ito na para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay sigurado na tayo ay gaganti palaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi rin sa hadith ni Imam Muslim na mayroong isang lalaki na binisita niya ang kaniyang kapatid sa isang lugar at uh, dumating sa kanya ang isang anghel at tinanong siya. Kung ano ang dahilan ng kanyang pagbisita, mayro ba silang mga usapan ng mga uh, mga business o ano ba? At sinabi ng taong ito na wala ako ay gusto lang na bumisita doon sa aking kapatid na naman ng palataya at sinabi sa kaniya ng anghel na ito na ipinapaabot ng Allah Subhanahu wa ta'ala ang kaniyang pagmamahal sa iyo, ang kaniyang pagkalugod sa iyo katulad ng pagmamahal mo sa iyong kapatid. Kaya napakalaking katipala po ang pagbisita sa ating kapatid na naman ng palataya, lalo na sa ating mga kamag-anak, sa ating mga magulang, mga kapatid mga tito, tiyahin, napakalaking gatipala uh, gati pala po kay Allah subhanahu wa ta'ala ang pagbisita para kay Allah kung ito ay gagawin natin na taus puso at dalisay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pinakauna na paalala sa akin sarili at sa lahat na kapag tayo ay bibisita sa sinuman ng mga kamag-anak, kaibigan, kapatid, ay narapat po na nandoon yung intensyon natin na ito ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, na mga bagay na dapat isabuhay ng isa man ng palataya o mga mabubuting asal sa pagbisita ay huwag nating paramihin masyado ang pagbisita sa kapatid maliban lamang kung ito ay pahintulutan niya. Kung nakikita natin, naramdaman natin na gusto niya na tayo ay bumibisita sa kanya ng palagian ay walang problema sa kanya, ang nararapat po sa isang tao ay marunong siyang makiramdam. Marunong siyang makiramdam. Huwag nating uh, abusuhin ang tao halimbawa na uh, uh, halos gagawin natin na umaga nandoon tayo sa kanila hapon gabi araw-araw nandoon tayo dahil ang tao lalo na sa panahon ngayon maari may gagawin ng tao mayroong uh, tinatawag na ibang-ibang uh, uh, mga bagay na mahalagang gagawin ng tao katulad ng buhay, may buhay pamilya o may ibang mga bagay na dapat siyang ayusin pero hindi siya makaalis dahil nga sa ikaw ay nandoon sa kanya uh, nandoon sa kaniyang pamamahay. Kaya hindi po pinagbabawal ang ang uh, ano ang pagbisita no. Yan po ay sunna, yan po ay sunna ang pagbisita sa kapatid na pakalaki ng Pero yung gawin mo na araw-arawin mo siya halos uh, sa isang uh, isang araw ay doon ka na natutulog doon ng ano sa kanila ay maaaring ito ay makagistorbo sa kanila. So imbis na ito ay naging pagsamba, ito ay naging na uh, tinatawag na kasalanan dahil nga sa hindi tayo marunong makiramdam. So kinakailangan sa isang mananampalataya, marunong tayong makiramdam. Ah, marunong tayong makiramdam. Kung tayo sa sa bahay natin, lalo na yung may mga maliit lamang na bahay, hindi kasiya uh, yung uh, kumbaga bibisita ka lang ay uh, makikita mo yung kanilang uh, kwarto, lahat ay nandoon. So hindi po siya advisable na palagian. Kundi, bibisita tayo halimbawa sa isang buwan ay uh, isang linggo isang beses uh, o sa isang buwan dalawang beses. Humaganda na po 'yun. Marunong tayong makiramdam. Tingnan natin. Pero kung ang tao naman gusto niya na tayo ay palaging bumibisita sa kanya, masaya siya. Uh, alam natin, pakiramdaman natin, hindi yung ah uh, uh, hayaan pa natin na sabihan tayo, ano. So dapat ay ang Muslim marunong makiramdam. So yan ay kabilang sa sunan ng propeta na Uh, hindi tayo makaistorbo sa isang tao at ang sunna ay ang pagbisita sa kamag-anak, kaibigan, pero wag nating hayaan na tayo ay makaistorbo sa kaniyang uh, pamamahay sa kaniyang uh, tinatawag na pamumuhay. Bigyan natin din ng panahon sa kaniyang pamilya, sa kaniyang kamag-anak, bigyan natin siya ng na oras, okay? Uh, pangatlo, na mga mabuting asal sa pagbisita uh, ay ang iwasan natin ang oras na dito ay pinagbabawal dito ang pagbisita. Ano po yung mga oras na pinagbabawal dito ang pagbisita? Halos lahat po tayo alam natin, ang oras na halimbawa, bibisita tayo bago mag-future. Paano ka bibisita sa isang tao na hindi pa na uh, kagigising pa lang at magpupunta uh, pa lang ng masjid, ikaw ay bibisita na. So dapat ay uh, alam natin yung oras na pagbisita. Hindi pa, hindi pa sila nagigising, bibisita ka na. Halimbawa sa oras ng dohor, natutulog ang bahay tapos ikaw ay biglang darating. Ha? So, hindi naman katulad nung halimbawa, nag-travel ng malayo, walang problema doon na anong oras na dumating. Pero kung ikaw ay alam mo, maiksakto mo ang oras, kung malapit ka lang sa kanila, huwag mong eksakto sa oras na sila ay nagpapahinga. na Katulad ng uh, oras ng kanilang tulog. Ha? Matutulog sila ng alas 9 ng gabi. Ikaw ay dumating, uupo ka doon ng tatlo, dalawa tatlong oras. So, anong gagawin ng mga tao doon kapag ka, uh, Paano matutulog ang mga bata sila? Paano sila matutulog kung ikaw ay um, mabibisita sa kanila ng ganong oras? So, iwasan natin yung mga ganong oras na pagbisita. Isakto natin yung oras na kung saan sila ay bakante sa kanilang oras. So, tayo, gaya ng sinasabi natin na narapat na marunong tayong makiramdam, alamin natin yung oras na nababagay sa pagbisita. Alamin natin yung oras na nababagay sa pagbisita. pang ay gawin natin ang pagbisita na ito ay uh, ito ay maganda at uh, kapupulutan ng aral ang pagbisita natin. Ibig sabihin ay gawin natin na ito ay pagsamba kay Allah. Gawin natin na pagpapayuhan, gawin natin na alalahanin ang mga mabubuting mga alaala, -ala, gawin natin na, na mapagsamba. Bakit kasi kapag hindi ito ginawang pagsamba ay magiging kasalanan. Paano? Halimbawa, bumisita ang isang tao sa kanyang kapatid, kamag-anak, kaibigan. Makikita mo ang pag-usapan nila mula na magkita sila hanggang umuwi ang bisita ay ang kaibigan nila, ang kamag-anak nila, si ganun, si ganun. Papasok yan sa puri at panlilibak. Panlilibak, puri yan ay kasalanan kay Allah. So, imbis na yung pagbisita ay pagsamba, ay naging kasalanan ang nangyari. Dahil si bumisita at yung binisita ay hindi sila uh, nagpapaalala sa bawat isa yung panlilibak, paninirampuri, ayan ay kasalanan sa Islam. Kaya dapat na iwasan natin yun. Kung ang isang tao nabagit niya, ay sabihin ng bisita o yung bumisita na uh, iwasan natin ang panlilibak o paninirampuri para hindi tayo magkasala. Kasama rin sa mga bagay na mabubuting asal sa pagbisita, ay wag nating Uh, buksan ang ating paningin sa lahat ng bagay. Ibig sabihin ibaba natin ang ating ang ating paningin. Hmm? Ibaba natin ang ating paningin. Kung saan tayo nakaupo, ay ah, hair lang natin na doon tayo kung ta saan tayo pinaupo ng uh, binisita natin. Huwag natin ano ha, huwag nating uh, tingnan ang mga bagay-bagay, may, may may babae, may Uh, di mo mga alam tapos titira mo ano na sa loob titira mo sino sila lahat lahat titingnan mo hindi ganon kundi ibaba natin ang ating paningin kasama po yan sa mga uh, ipinagutos ng Islam na ibaba natin ang ating paningin sa mga tao mga babae na hindi natin mahram so yan ay uh, narapat na isabuhay ng isang man hindi yung uh, para tayong nagiging ano ha ah, nagiging spy, nagiging agent, tinitingnan natin lahat ano kaya meron sila, ano kaya ano nila, anong bago nila, ano ang ano ano. Lahat-lahat na lang ay dapat mong malaman, ha? Yan ay hindi po katuruan sa Islam. Bagkus tayo bumisita para kay Allah, para ma, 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 maging masaya ang binisita natin. Pero imbis na maging masaya, hindi nagiging masaya pag ganun ang uh, estilo ng pagbisita ng tao na lahat-lahat na lang ay gusto niya malaman Do lalo na yung may mga hindi maharam na babae doon na tinitingnan niya lahat uh, pati yung ano mga kwarto pati ang ano ay uh, yan ay uh, hindi magandang gawain. Kabilang din sa mga dapat malaman na ng pamilya kapag bibisita sa isang uh, pamilya, sa isang bahay, ay iwasan natin yung may mga anak ano? Ay iwasan natin na uh, pabayaan yung mga anak natin dahil kapag uh, pinabayaan natin, hindi natin sinabihan lalo na kung alam mo ang mga anak mo na magulo at saka pag hinayaan mo sila ay talaga namang parang bab, parang dinaanan ng bagyo ang bahay. Yun ay napakahirap sa ano, uh, maaring hindi nagsasalita ang nasa loob ng bahay, binisita. Pero kung may nabasag doon, may nasira doon, may ano doon, talagang pag-alis mo ay himbis na masaya ay talagang uh, mararamdaman niya sa sarili niya na uh, sana hindi ka na bumisita muli. Bakit dahil talaga parang Yolanda, parang may dumating na bagyo sa kanilang bahay mula sa pintuan hanggang sa kwarto, lahat-lahat ay nagulo, nasira, may nabasag, may ano. Ah, po natin 'yun. Ilagay natin yung sarili natin sa ating sa ano sa ah, yung pamamahay nila sa pamamahay natin so wag natin hayaan yung mga bata na ano uh, paalalahan na natin yung mga bata kung saan doon lang sila sa lugar na ano uh, lugar na kung saan sila pinaupo o kaya ano haya, wag natin silang uh, hayaan na uh, ano yung uh, parang tulad ng sa bahay natin uh, kung ano na lang ang sisirain nila kung ano lang ang guguluhin nila kundi uh, bigyan natin ng respeto yung may bahay kabilang din sa mga uh, mabubuting kaugalian Uh, ay yung tinatawag na hindi dapat mag-imam ang isang tao kapag tayo ay bumisita sa isang bahay kundi ang narapat na mag-imam kapag magsasala ay yung tao doon yung tao doon maliban lamang kung pahintulutan kung pahintulutan ng tao uh, yung binisita mo na ikaw ang mag-imam pero kahit na may kaalaman ka Uh, yung isa ay uh, binisita mo ay hindi ganun kaala uh, hindi ganun yung kaalaman niya kaysa sa iyo pero siya pa rin ang uh, magiiimam dahil siya yung uh, may-ari ng bahay na yon maliban lamang kung magbigay siya ng pahintulot Ayon sa mga ulama ito ay pinapahintulutan kabilang din sa mga mabubuting uh, asal kapag tayo bumisita ay ang pagpapayuhan pero tandaan natin na kinakailangan gamitin natin ang mabuting pamamaraan, mabuting pananalita. Halimbawa, uh, hindi nagsasala. Nag-adan, nag-ikama, hindi nagsasala yung tao doon. So, bigyan natin ng na mabuting paalala ang mga tao doon ang kahalagahan ng sala na hindi niya mararamdaman. Na yung bagay na uh, yung pagpapayo mo ay dapat ay tingnan mo yung gamitin mo yung mabuting pamamaraan, mabuting pananalita hindi yung uh, sabihin mo na ikaw ay kafir, ikaw hindi nagsasala. Uh, gamitin mo yung mabuting pamamaraan para tanggapin niya yung pagpapayo mo. Ganon din, halimbawa, may mga larawan na nakita ka na nakalagay sa mga dingding, so papayuhin mo sila na ito ay hindi pinapaintulutan sa Islam. Uh, Ganon din, kung ano mga mga bagay na makikita natin na ito ay pinagbabawal, ay uh, payuhan natin sila ng mabuting pamamaraan. Ganon din, nakasama rin doon ay uh, yung hindi tayo aalis doon sa bahay nang hindi tayo nagpapaalam doon sa may-ari ng bahay. Doon sa binisita natin. Dahil maaring hahanapin niya ang tao. Halimbawa, may limang bisita, nawala na lang yung isa. So, hindi niya alam. Ah, hindi natin ano. At saka para mawala din yung pag-aalilangan sa tao o kaya pag-akala. Anong nangyari do sa kasama natin? Nasaan siya? O kaya baka may pinuntahan siya, baka pumasok sa kwarto, baka ano. So may pag-akala doon na nangyari kapag ka hindi nagpaalam ang tao. Kaya narapat na kung wala man, alimbawa, ay wala doon yung uh, may-ari na bahay, ay magpaalam ka doon sa makasama mo na sabihin niyo sa kanya na ako'y nagmamadali at ako'y uuwi. So kinakailangan na tayo ay magpaalam kapag tayo ay aalis. At bilang panghuli, ay kinakailangan po Mainam po na tayo ay magpasalamat sa tao na binisita natin kahit na sabihin natin na hindi nakimaganda o alibaw may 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 mga pagkukulang sila sa kanilang uh, pagtanggap ng pagbisita ay magpasalamat pa rin tayo lalo pa kaya kung sila ay naging maayos ang pagbisita at ganoon naman halos karamihan kapag tayo ay bibisita ay talaga naman alhamdulillah isa po sa mga uh, nakasanayan natin ano ay yung Uh, pag may bisita tayo ay tayo ay magbibigay sa kanila ng uh, magandang pagtanggap, ganun din yung mga pagkain. Minsan nga yung hindi natin kinakain, hindi natin kaya yung pinapakain natin sa ating bisita. So yan ay isa sa mga magandang, ano yung uh, mabuting pagtanggap sa bisita na uh, yan ay malaking pagsamba kay Allah Subhanahu wa Taala. Uh, sinisikap ng tao na maging maayos ang ang lagay ng kanyang mga bisita. Uh, Ganon din Uh, sabi natin na panghuli ay yung magpasalamat tayo. May pagkukulang man, ang pagkain man nila ay maaring uh, maaaring hindi natin nagustuhan. Uh, wag natin uh, uh kutsain, o kaya tayo ay uh, yung tinatawag na pintasan natin ang kanilang mga pagkain, inumin o anuman dahil hindi natin alam kung ano ang kanilang mga pinagdadaanan. Maaring wala silang pambilingan ng gatas pero sa kanilang anak, ay eh, pero dahil bumisita ka, eh, nakabili sila ng pangkapi mo, pero alhamdulillah, isa yan sa dapat na ano, wag natin husgahan yung bahay. Kundi anuman ang ipinakain sa atin, gusto man natin o hindi, tayo ay magpasalamat sa kanila. Iparamdam natin na masaya tayo sa kanilang uh, sa pagbisita dahil hindi naman tayo bumisita dahil lang sa pagkain. Kundi ito ay para kay Allah subhanahu wa ta'ala para maging masaya ang ating binisita. So yan po ang mga bagay na dapat natin malaman o kabilang sa dapat natin malaman patungkol sa mga mabuting asal sa pagbisita. At insya Allah, Uh, Kakauti lamang itong mga natitira sa mga mabuting asal Siguro mga apat o limang leksyon matatapos natin ito At nawa nakakapulo tayo ng aral At dagdagan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang ating kaalaman At tanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala Ang ating pagsasaliksik ng kaalaman Yung oras na iginugol natin sa ganito mga pag-aaral Na kabilang sa sinabi ng propeta sallallahu alayhi wasallam Man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman Sahalallahu lahu tarikan bihi ilal jannah Sino man ang tahakin niya ang daan tungo sa pagsasaliksik ng kaalaman ay tunay na padadaliin sa kanya ang daan tungo sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At Kabilang po ang ang uh, ating pagbibigay ng oras sa ganitong mga pag-alaala, pag-aaral sa Islam na ito ay daan tungo sa pagsasaliksik ng kaalaman na ito ay uh, mga bagay na kalugod-lugod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako po muli nagpapasalamat sa inyo lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.